Lodylicious, and for today's video, ang gagawin natin makeup look ay Korean makeup. Yes! So, let's start. Kumuha ko ng masking tape. Nilagay ko sa mata ko. Tiis ganda po tayo, mga kapatid. Wala kasi ako nung nilalagay sa mata. Hindi ko alam kung anong tawag dun, pero basta yun. Yan yung ginamit ko. Oh, diba? Pak na pa. Naging singkit ako. Sana. Ayan po yung gagayahin nating makeup look. Lagyan mo natin ng moisturizer. Then, foundation. Everbell na po yan. Liquid foundation. Spread lang natin sa ating mukha. Ayan, ganyan. And para makover natin yung ating mga pimple marks, nilagay din tayo ng contour, pero foundation siya, full coverage na yung Ashley. Nilagay ko lang siya as a contour para lumiit yung ating mukhang malapad. Ano, press powder, ginawa ko din siyang contour. Press lang ang sanon nating malapad. Yes. And then lip tint. Yan, tingnan natin sa face. Dot lang. Dot. Kasi masyado makulay ito na lip tint. Yan. Is-kuan na spread lang natin. Oh, diba? Pak. Blush on na dayon. Blush on na siya. Naging orangey na siya. Then, sa kilay ko, gumamit ako ng black eyeshadow. Gayahin natin yung kilay ng mga Korean na straight, walang shape. Yan, spread lang. Brush. Ayan. And then, kumuha ka ng Beauty Glaze palette. Ayan, di ba mabuksan? Nagiging base ko yun. Yun yung base ko. Na kulay. Ayan, brush. And then yung orange, light orange. Yan, brush. Sa ating singkit na mata. Pak. O, diba? Pigmented po yan. And then, yung parang pongkan, lagyan natin sa dulo. Super pigmented po ng, beauty glaze. Nabili ko siya sa Shopee and super tested and proven. Yan. Eyeliner pack. Wait lang tayo ng isang, linya. One line lang po. Wala nang doble-doble. One line lang. Para mas maging singkit talaga yung mata natin. Diba? Ashley, Lady na eyeshadow, yes. Link ko siya sa waterline ko. Waterline na yung tawag dyan. Yan. Para magmukhang mabuka siya. Ganun. Pero nilalagay ng mga Koreans. Yes. Yan. Diba? Fuck. Yan. Glitter. Gumawa ka ng glitter and then glitter eyeshadow. Nilagay ko sa ilalim ng aking mata and then contour na tayo sa ating nose na pangho. Haha! Diba? Sana all tangos na. Ayan. Konting contour lang. And kinuha ko ulit kanina yung yung orange na eyeshadow, then ginawa ko siyang blush and then press powder para sa aking lips kasi may lalagay ito ng lipstick. Mascara. Hindi ako naglagay ng eyelashes kasi yung mga Koreans mostly hindi naglalagay ng fake eyelashes. So mascara lang tayo. Pak, parang matatanggal yung mata ko. Yan yung lipstick, Huda Beauty yata yan. Huda Beauty nga yan. Ilagay ko sa lips and then naglagay ako ng red sa ilalim. And here's the result!
watching. Please don't forget to please like, share, and subscribe to my channel. Please click the notification bell for more video updates. Bye!